Good morning, Shanice. Ikaw ririnig ko ang ingay-ingay mo agad. Ba't ang aga mo gumising pa rin? Ha? Ba't ang aga mong gumising? It's ayun, good morning guys. Happy Sunday. Ay, katigil siya sa akin. Ayun, bukas kami umaga uuwi. Kami na mag-aatid sa mga bata. Tapos diretso uwi na kami kasi. Ate, na mga TV ate. Iniisip ko kung ngayon kami uuwi Sunday. Sakto uwian din ng mga mga nagsiuwian ng probinsya, di ba, pag weekend. Nagtatrabaho sa Maynila, umuwi ng mga kanya-kanyang probinsya. So yun, sabi ko Monday na lang para dire-diretso hindi kami matraffic, lalo na sa exit sa NLEX. Grabe, mga 3 oras na naman tayong pila doon. Kaya tomorrow na lang, extend one day. Sakto, 1 linggo kami bukas. Ayun. Monday kami dumating, Monday din kami aalis dito. Ayun, grabe, yung pimple ko. Lalabasan talaga sila dalawa pa. Malapit na kasi tayo magkaroon. Ayan, may upset stomach daw siya. Kaya di pa siya kumakain. Kailangan ng gold. Makakagamot ba sa upset stomach mo yung gold? Baliw ka. Ayun, kaya bumili rin ako nakaraan ng Ito, pwede to oh. Ay, diarrhea. Ayan, bumili ako ng mga gamot pang pang Bioflu. first aid. Ayan, Bioflu. Para pag masakit ang ulo, masakit ang tiyan, masakit ang ipin. Ayan, may lagnat. Sari-sari yung binili ko. Ayan, balik-balik. Bioflugen. Alaksan. Ayan. Bioflugen. Hindi ko pala nalalagay sa Dinis ka tayong kwarto, daddy. Uwi na tayo bukas ng dumi-dumi ng Ayun. Ngayong okay na sa baba, bihira na kami umakyat, guys. Mga bata na lang ang nandito sa taas. Check natin si Chris Polo. Galit ka? Ha? Kasi si Kuya Pit eh. Nakatuko lang eh. Ayan, syempre, gagawa't gagawa ng paraan niya para makapag-computer. Diba? Nilaylay niya talaga yung dyan, cord. Binabaho kasi yung internet eh. Ayan. Magaling na bata. Magaling. Hello guys, pababa kami ng bayan. Papalinis lang ako ng kuko at ang sakit na ng mga gilid-gilid, pati yung sa paa ko. Yan, hindi ko na matiis. Hindi na ako makapag-antay na makabalik pa ng Manila para doon magpalinis. Anyway, ayun nga, kasama ko si Daddy at papalinis na rin daw siya. Tapos baka mag-church kami kung meron ng mabutan natin ng panghapon na mas. Ayun, kasi di pa ako tagal na namin nagpupunta dito sa Nueva Ecija. Di pa ako nakakapasok dyan sa cathedral, sa San Jose, dun sa likod ng school nila Chris. Yeah, mag-church tayo guys. Ang sarap ang dito lalo na pag Sunday guys. Alam mo yung yung sobrang katahimikan talaga. Yung mabibingi ka sa sobrang katahimikan. Literal. Ayun. Kaya, yeah. Province is life. Sarap-sarap. Kasi sa Manila ngayon kahit na Sunday traffic na ganda talaga dito. Wala nang Nakatamad. Katabad lumabas-labas doon. Sayaw ka lang ng puto. Correct. Ayan, baba muna tayo madali. Sana wag dumating yung panahon na lahat ng dito palayan maging building na rin. Okay na siguro yung sa San Jose lang. Wag na pati din dito sa sa Karanglan. So ayun kung gagawin lang mga infrastructure. Lalo ng Villar, nako. Bili ng mga palayan, ginagawang mga subdivision. Mga puno dito pinutol.
Pwede kaya tayo makahingi ng isang ano daddy, gawing mesa o kaya upuan. Katawan ng ano, troso. Ay, yung troso pala na pinutol-putol. Relleno ka na dati. Nakayanan na rin siya. Sumabay na. Ayan, finally, linis na ang ating nails. Good morning! Uwi na rin kami. Let's go! Yan, kami na magatid sa mga bagets. Uwi na. Di ba susunod ka, kuya? Opo. Siya kasama mo? Peter, sabi ko na uwi namin. Ako si Christine uuwi to. Magaan lang. Uwi ka ba? Ayun niya. Dito lang siya. Namin ako magagawa dun. May PS4 ka dun ah. Gusto kong dalhin. Yan! Nakikita nyo yan? Yan oh! Shh! Yan oh! Yung batang maliit na yan! Dadaling ko yan! Halika na, baby girl! Halika na, sama na kita, ta! So, syempre, papa. Sama na kita, ta! Let's go, dali! Dali muna tayo sa Pasay, dali na! Dali! Ulo, gusto din! Ulo, gusto din! Tara! Ha? Oh, ang bilis naman ng 1 week. Kuman lang naramdaman. Mga 1 month. Dapat mga 1 month eh, no? Next time. Mga ano, 1 month siguro. Eh, di na ako nakaligo. 5:30 na. Uy! 5:30 na! Tara na! Ah. Wee! Ano? Ay, hindi mo na Ha? Ikaw ba? Ayun guys, hatid na namin ng mga bagets. Nag-breakfast pa kayo? Hindi. Si Chris ang hindi eh. Kaso malilate din naman sila pag nagduk pa tayo. Ayan. One half. Half day lang naman din sila ngayon guys. Kung ano, continuation ng ano nila. Continuation ng exam nila. Ayan. Magkukommute na lang kayo? Pauwi. Sige. Tara, let's! Bagets! Si Pia. Shout out Pia sa mga classmates mo. Shout out, Peter. Ngayon na! Paalis na taka tayo. Ay kami, maya pa. Kalimutan ko. Agoy! Hello sa mga classmates ni Pia. Na nakalimutan niya daw. Huwag niyo binubuli to ah. Okay, pasok na mga bagets. Bye-bye. Bye-bye. Kuya. So, sumagot ng maayos ha. Thank you po. Okay. Estudyante blues. Tara na, uwi na rin tayo sa Pasay. Tayo. Magutom ako. Oh, sige, breakfast na muna tayo. Pilot ako dito. Manager po yan na ma'am. St. James. Yes po. Okay. Sa mga manager po yan. Ayun. Pada kami dito guys. Ano to? City City Mall po. Tarlac. Opo, Conception. Conception Tarlac. CR kasi si daddy. Hindi nakita ko yung mga display nila. Opo. Ang cute. Oo nga, nag-customize din sila ng mga ano. Ito gusto ko buffet table oh. Ano to ate? Ano? Solid wood? Yes po ma'am. Mabigat Ang po ganda. siya ma'am. Oo nga eh. Mabigat po. Ayan. Tatlong nagbuhat. Wala kayong Facebook page na makikita yung ibang designs nyo? Meron. Yes po. Ito meron. Sige, sige. Check ko mamaya. Yes po. Ganda oh. Sakto yung haba na hinahanap ko para sa kitchen. Pwede rin po lagyan ng TV sa taas. Sige ate. Check ako ng mga designs nyo ha. Ito, ang bongga naman eh. Itong throne ano na to. Pakataas ano. Parang hari po. Bongga eh. Throne chair eh. Oh. Parang hari po. Hari talagang literal na. Upo ka dyan.
Ayan. Dinideliver lang po kaya po. Hmm. Dito pa po. Ito ang ganda rin, oh. Gusto ko rin yung ano niya. Texture niya. Ganda. Salamat, ate. Tapos dito sa labas, Casa Galleria, mga antik naman na ano. Ang cute. Diba? May piano pa, oh. Tapos pag madaling araw, tutugtog, no? Naka po. Halloween ang ano, datingan natin dyan. Ang galing. Mga wood talaga. Ito ang magandang platera. Wood. Kasi diba, hindi na kasi uso ngayon yung ano. Tawag doon? Kumbaga mga salamin na lang ngayon. Yung mga simplihan na lang. Pero pag may ganito ka, oh. Ang ganda. Tapos mga ganyan pa plato mo. Mga display. Bongga. Yun, madami pang gandan, guys. Hello, Metro Manila! Parang tagal na wala, eh, no? Ayan. Balik na tayo sa tunay na buhay. Kung saan, kahit saan ka lumingon, traffic. Ayan. Ito na kami sa Manila, guys. Ayan, pa Rojas Boulevard na kami. Ay, colors. Time check. It's 11:20. Ay, natagalan kami gawa ng ilang gasolinahan sa NLEX ang inanuhan namin. Binisita namin para sa RFID. Gawa ng yung pinalagay namin sa T-Flex is for T-Flex lang pala yun. Iba din yun sa NLEX and SETEX. So ayun, nakapagpalagay kami sa Petronas na daddy after ng Shell of Asia. So bawat ano dun bawat gasolinahan na nadadaanan namin, pinupuntahan talaga namin. Kaloka. So finally, pareho na tayong meron NLEX, SETEX, and T-Flex. So di na tayo pipila sa ano, sa cash lane. Lalo na kapag holiday season, di ba? Sobrang daming tao, sobrang haba ng pila sa mga toll plaza. So yun. Ay, kagordo. Grabe yung ano ko. Yung pimple ko. Ayun, magkakaroon na tayo in 2 days according sa ating flow application. Sana umuwi yung anak namin, nakakaloka yun niya talaga. Si Peter uuwi yun, sasabay yung kay lolo niya eh. So sabi ko kasi, or pag naiwan naman si Peter, pwede naman siyang umuwi ng dito sa Manila, mag-bus na lang, tapos susunduin na lang sa ano, sa, or mag-LRT na lang. Tinuturuan na kasi namin silang magsarili, mag-commute, diba? Ayun, kasayo talaga ni Chris. Gusto, na ano na siya doon, gusto niya na sa Punkan. So doon na. Pabalik kami is on ano na, after bazaar ko na, guys. Hindi, after Taiwan ko na pala. Kasi magpapang-abot nga yung bazaar ko tsaka yung Taiwan trip ko eh. Si ano na lang, si Jepoy na lang mag-ano. I need gold. Ano naman si Gold? Kaloka ka. Babaon mo na naman ako sa sa babayaran. Ayun, si Jepoy na lang yung mag-pull out sa ano, sa bazaar namin sa Muntinlupa, sa Alabang. So babalik kami dun, guys, on November 3 to 14 or 3 to 12 ata. So 1 week yun. Only ko 10 days. So anyway, ayun lang. Wala naman kakwenta-kwenta pinagsasabi ko. Ang sakit ng puson ko. Siguro mamaya lang dadatnan na ako. Kaya nagbaon ako ng ano eh, ng Mefenamic. Mefenamic ba yun? Yung Idol. antay. Idol. Sakit. Yes, ano yan? Ayoko nga tigas eh. Pampatigas na. Pampatigas. Pampano yan eh. Pampatigas ng tae. Excuse me. Sa mga kumakain. Yung bayabas, di ba, pag nasobrahan ka yan, ako, grabe talaga. Para kang... Tubol. Ang sakit. Lumalabas uli yung bayaba sa pet niya. yung mga seeds na. Ang hapdi. Ayan, dinala ko dito si Daddy sa Songdo-won. Best place to go, guys, kapag mga Korean restaurant talaga. As in, yung side dishes nyo pa lang,
sobrang okay na kasi unlimited. Tapos ang dami. Then with free ano pa kayo lagi. Egg. Egg. Ang sarap niyan. The best yan, daddy. Yan. Egg. Ano ba tawag doon? Steamed egg. Sarap na ito. Kain tayo with kimchi soup. Ayan sa kanya. Kain. Super lambot ng beef, guys. Literal, promise. Yung ano kasi ito, yung Korean beef talaga. Yung premium na set yung pinili ko. Patikim ko kay daddy. Sarap no? Talaga natutunaw sa akin. Parang tofu ka ng kalambot. Super. So, yun lang dito. Kaya dito. Actually, may ano siya. May tag na pwede magbalot-balot. Gusto kong enjoy yung beef. Ayaw na. Ayan, yung beef lang talaga yung kinain ko, guys. Tapos, yung ito, egg. And then, yung soup, kimchi soup. So, isang beses lang ako nag-wrap ng lettuce. Kasi gusto ko talaga ma-enjoy yung beef as it is. Sobrang lambot. Ewan ko ah. Sobrang amazed lang ako sa lambot niya. Para lang siyang tofu talaga na melt sa dila yung super duper. At malang may worth it naman sa price guys. Ang kagandahan pa dito guys, pwede nyong i-take out yung hindi nyo naubos. Kasi sa iba, diba? Huwag na yung side dish. Huwag na. Ito lang. Kasi sa iba, diba? Lalo na sa mga anli, samgyupsal. Hindi nyo pwedeng i-take out yung tira nyo eh. Dito pwede. Tapos bigyan pa kayo ng free sabaw, yung ganun. Ay, kabayo. Yun, the best to. Itong sang dowo na to. Sa ano lang to? Sa may Papagal Boulevard. HK Sun Plaza. Picturean ko ba? May post ko. We are home. Grabe, sakit ng Nandiyan ko sa sobrang kabusugan. Nakakaloka. Ang bigat din sa tiyan ha. Kahit na walang walang rice. Ayun. Mag-edit muna ako guys para may ma-upload na tayo habang nagpapahinga. Tapos baka lumabas ako ulit mag-claim ako ng mga bayad sa Palawan. Nag-edit na ako guys pero mag-claim muna ako ng Palawan. Konti lang naman to, baka masaraduhan na naman ako ng Palawan. And then kapag matagal na kasi may may deduction na siya. Sayang din yung deduction, diba? Anyway, ayun. Tapos daan tayong store ulit para sa milk tea ni Mika. Ayan, umorder ako. Pakita ko sa inyo mamaya. Sabi ko ipapakita ko sa inyo yung milk tea. Wala na. Mga lahati ko na guys. Sarap. Anong flavor to? Winter melon. Business ni Mika. Ayan. 80 pesos lang guys. Kaso, dito lang ang deliver sa Metro Manila lang Metro Manila lang. Tingnan natin kung magagawa nila ng paraan. Buong Free delivery ba? Free delivery ba? Alam ko Pasay lang eh. Pero sarap, legit. Pati yung pearl. Galing ni Mika. Ayan, hindi ko na pinalagyan ng sugar. Pero masarap pa rin. Yes! Bangga. Early close. Naku. Mga gutom na po sila. Hindi sila nakaharbat sa akin. Wala merienda eh. Kaya uwi na. Kain na lang. Hindi nakapamburaot. Kala nyo Dudupuri pa naman kami. Nadupuri pa naman sila na, uy, te, pumayat ka, te. Hindi nyo ako maloloko. Walang pira. Kaya yan, uwi na tayo. Puro lalaki bantay pa rin. Kaya yun naman ang mga ko dito, diba? Puro lalaki, Kaya nagtataka yung mga buyer ko dito, Ba't Puro lalaki ang bantay ko. Ayun. Bodyguard. Puro barako. Kasi mahirap na kapag ka tayo dito. Ano ba yan? Nabudol-budol. Kamunti ka na nga kami sa isang bading nun Buti na lang may kasama kami lalaki. Ikaw ba yun, Japon? Kasama namin nun? Sila, kami. Kaya, Kung bubutol siya, mga... ano na?
Ano, let. Bound! Oo, bye. Wala naman pasok na, di ba? Pasok ka. Di ba wala na? Redemption yun. Adam sa ba? Kita niyo mga bodyguard ko na yan sa likod? Ha? Sino? Joke lang. Sino ang kakasa? Di ba? Ako wala akong jowa. Hello, na tayo.